Hello guys! Magandang araw po sa ating lahat. Ganun din po sa ating mga kapwa reactors dyan ng Mardy Nation po. Thank you so much po na nandiyan pa rin po kayo. Palagi nagmamahal po sa ating Mariano at Cindy po. At ganun din po sa ating mga kapwa reactors. At ngayon guys, samahan niyo po ako guys. Mag-react po tayo ng video guys na talagang napaiyak po sila sa tuwa at saya po sa nangyari sa kanilang buhay. Samahan niyo po ko and let's do this. Isipin mo mga guys sila mismo guys, kinikilig din sila na makita nila ang sarili nila sa TV. Ganun po sila kasaya guys, itong dalawang batang ito. Yun o! Ayan guys yan po yung mga talentadong mga bata. Talented talaga sila. Ano bakit? Si Mariano kayang-kaya niya gumalaw ng gano'n. Si Cindy naman kayang-kaya niya. Yan po yung sinasabi ko sa kanila na talagang ang Mariano G, hindi lang marunong umanta, hindi lang marunong umawit si Cindy. Sila pong dalawa ay magaling talagang umakting. Talagang kulang na lang ang big break kung tawagin. Enjoy relaxing with C2. Tap mo na yan with Food Panda. Wow! Ayan guys, sila mismo guys, kinikilig din sila guys, no? Nakaka-proud talaga ang Mardy guys. Nandiyan na sila sa TV, napapanood na sila, maraming tao na i-inspire sa kanila. I am so proud talaga Mardy sa inyo dalawa. You know? Yun, magulang si Cindy. Galing!
Ayan guys meron mga negatibo, may mga nambabash sa kanila talaga dati pa yan. Kaya yung ibang mga reactors na mga katulad namin talagang pinagtanggol namin sila. Kasi wala naman silang ginagawang masama eh. Ang ano lang naman nila eh, pinakita nila na nagmamahalan silang dalawa. Walang masama po sa kanilang ginagawa. Wow! Hindi. Tamo si Cindy hindi niya akala ni Cindy siguro na hanggang doon na sa pagbablog, hanggang doon na sa mga ginagawa nila, mas higit pa sa inaakala nila. Hindi nila akalain na umabot sila sa ganun. Napunta sila sa Channel 7. Ang istorya nila, napunta sa Channel 7. Ganun po. Hindi natin mahulaan at hindi natin mamaliitin ang tao kung ano man ang kayang gawin ng Panginoon. Katulad ng ginagawa nila si Cindy, mangiyak-iyak siya sa reaction niya dahil nakita niya sarili niya sa TV. Tingnan mo. Yun Yun ganun kalupit ang Mardy. Guys Ayan guys, napapaiyak hindi napapaluwa si Cindy dahil masaya naramdaman niya ng dalawa. Na ang dami ng babas, ang dami naninira, ang dami mga salitang negatibo, pero nandiyan pa rin sila nanatili at naging matibay at hanggang ngayon.